ooh, ooh. We don't worry about tomorrow. We just do, ooh, ooh, what we wanna do tonight. So don't tell me how to act or how I should be. All we wanted is to be free. We don't wanna be like you. We got time on our side. We're in a state of hope. I need you on my fire. I want you to know that every time you're away. So, ito yung kanilang lunch. Yung leftover na corned beef kagabi. Oranges, Doritos, grapes. And yan yung snacks, Oreo. And ito, yung nabili natin sa Costco. And ito din. Thanks, Mom. Welcome. You always make the best snacks. Snacks. Lunch and rice. Hi! Hoy, aray ko. Ito tayo sa caravan. Maglalagay kami ng bedsheet. Today's Thursday. Tulungan tayo ni Johnny Boy. And binacuum niya na rin ito. Did you flip this hand? I think that way, huh? Yeah. Where's tag play? We didn't do that. Get the vacuum. I long for you so much I can find my way. We got everything here, at least to stay alive. And the time that we share makes it all worthwhile. Got this place on our own. Do you feel that we got something strong? And I saw you walking the line, and the truth may come as a surprise. Tapos na namin gawin ni Jan yung bed. Yung isang pillow nasa bahay. So, ilalabas ko yun. Ilalagay natin dito. Also, na-declutter ko na yung mga damit ni Holly. Halos walang natira. Yan na lang. And dito, ibibigay natin yung mga okay pa. Yung tulad nito kay Ayla. And meron pa dito. Mga pinagliitan na ni Holly. Ang gaganda pa nito. Yan. Ibigay natin to kay Ayla pag gusto niya to. So, lagay natin siya sa bag para pagpunta natin ng Adelaide. Mabigay natin. And eto, mga ganda tong leggings. Yung pang winter talaga yan. And meron din ditong mga jacket. Ayan. Okay. So, yan yung na-declutter ko sa damitan ni Holly. Papalitan na natin. Yung mga nasa bahay, ilalagay natin dito yung iba. Okay. Hi. Hi. Hi guys. Ayan. Napick up ko na siya sa school and meron siya dito. Nagpipretend daw sila ng what are you pretending for? Anzac Day. Anzac Day yung We're gawa pretending niya. it's still Anzac Day. And you went where? Today? Excursion. Yeah, it's good. Umalis daw sila sa school. May pinuntahan sila and ito yung ginawa nila. And we are here at Kmart. To get Maya's birthday present because it's Tomorrow. It's her party tomorrow. Yes. So, nabanggit ko ata yan sa inyo. So, mamaya pa naman yung dance Hindi niya. na 4:15. So, magpalit muna siya. Tapos tingin ng regalo. Dito sa Kmart. So, habang nagpapalit ang Holly Girl. Kanina, nag-walking ulit tayo.
Pero umalis ako ng mga 8 o'clock kasi sobrang lamig pag. Dati kasi umalis ako mga before 7, sobrang lamig niya. And kanina malamig pa rin. Pero hinintay kong mag-ano yung araw, lumabas bago ako lumakad para at least meron tayong sun. Kasi pag wala, sobrang naninigas. Alam niyo yun, parang masakit sa kamay yung lamig. Pati sa mukha, kaya may cover ako lagi sa mukha. Alright, Baba? And yeah, naka 10 point something ulit tayo ng lakad. 10 kilometer. Almost 11 ata ulit yun. Well, na-insert ko naman yata or i-insert ko pa lang. Okay. That is yung ano niya. The bits kind of fell off. It's alright. And si Sak today, kung hindi sana ito kukuha ng regalo or wala siyang party bukas, punta sana tayo dun sa kung saan nagtitrain si Sak for Sapsasa kasi sa Lunes na ang Sapsasa ni Sak. So ito na yung last nilang training bago ang laro sa Adelaide. Alright. You want water? Yes, please. Dala ko ng tubig. Pagkanta tayo ng Kmart. Pili raw siya kung ano. Hindi niya pa alam kung ano ang kukunin niya. This is the baby section. Ha? That's the baby section. So what do you think Maya wants? Slime daw ang gusto ng friend niya, pero marami ng slime yun. So sabi ko, iba na lang. Hey God, it's a jump. That's squishy. Oh, yeah. One of these, they're set. And there's one here. Okay, nakapili na siya and ang tagal namin mahanap yung gusto niya ang bilhin. Nagmamadali na kami kasi 4:10 na, 4:15 yung dance lesson niya. Magdadrive pa tayo. Show your receipt, Baba. Okay, go show your receipt. Thank you. We have to run, Baba. Run. Bahay na kami. 7:35 na. Nag-grocery pa ako habang siya nasa, lesson. And kanina, gusto niya raw itong i-hold na grocery ako. Pero bukas ko na to. Ito, mga snacks. Yung iba dyan, dadalhin namin sa Sapsasa. Ito, kumuha siya nito. Kasi bukas, may pasok na sila. So, You know how much we ate them so fast? Huh. We ate the cupcakes so I know. fast. So, ito yung, okay, you said you're gonna do a haul for yours. Yeah. Go, hurry up. Because So- I'm gonna cook. I got the big bag to put all the presents in. So we've got Yung a nakuha niya. squishmallow just like mine with the blanket inside of it to travel. This is a different color though. Yeah, yours is the other uniform. Yeah, like a rainbow uniform. Then we also got her because she wanted slime. So we got her slime. There's a popcorn one. There's a fluffy slime one. And there is a slime guy one. Okay. We got her a cute little card that says Happy Hoppy Yeah, but Birthday. you have to write here tomorrow. Yeah. So I just gonna put it here. And then last thing we got this little cute cupcake mini decorating kit. Ang cute nito. Now it shows you at the back. May silicone siya. Mini decorating kit. Okay, so ito yung regalo niya. Okay, I'm done. So yung mga chips, bukas ko na lang yan ipakita sa inyo. Pumunta ako sa Woolies ako na grocery kasi yun ang malapit sa dance lesson ni Holly. And pumunta rin ako ng Asian store. Bumili ako ng 2 eggplant. And malala nyo kagabi wala akong ube, diba? Flavor. Ayan, meron na tayo. Pero tapos ko nang balutin yung ating turog.
And may nakita akong ube condensed creamer. So, dalawa. Bumili din tayo kasi dadalhin ko tong glutinous rice sa ating travel. And baka ito rin kasi hindi ko na ito maluluto dito. So, dadalhin natin yan. I'm so cold, guys. I got my hoodie. Yeah. Yan. Ilalagay din yan sa, sa caravan. Spinach. Spinach. Magluluto ako. Yung boys, alam niyo naman, every Thursday, doon sila kumakain sa Footy Club kasi may training sila. May training kanina si Saksa Sapsasa, tapos training ulit dito sa club nila. So, bumili ako ng asparagus. Si Holly, ang kakainin niya yung leftover kagabi na corned beef at saka cauliflower. Oranges. Yung tira dito, dadalhin namin sa, sa Adelaide. Bumili ako ng carrots para sa aking salad bukas. Cucumber, dalawa. And Cajun spice blend, dadalhin ko to. Smiley frites, kasi naubusan na tayo ng ham. So, ito yung baon nila bukas. Kanina, corned beef. Then, sliced cheese. Silky tofu para sa aking. Magluluto ulit ako ng aking tahong. Yung mussels. Lulutuin natin siya sa tofu na may spinach. Yan yung dinner ko. Kasi yung boys doon na sila kakain sa Footy Club. Every Thursday doon na talaga sila. And bananas. So yan yung nabili ko. So bukas na lang ulit. Ito yung mga snacks. Bukas na lang yan. Magluluto pa kasi ako. Gutom na ako, guys. I'll see you tomorrow. Baba, I'll heat your food now, okay? Yes, please. How many corned beef do you want? 2. 2, okay. And cauliflower. So, yan yung dinner ni Holly. Okay, see you tomorrow. Paalam na ako sa inyo, di ba? Hinugasan at kinuskus ko tong ating tahong. And madaming bukas. Ito, ayan. Daming bukas. Sabi ko kay Jan, safe pa ba tong kainin pag bukas na? Kasi ang alam ko pag bukas na hindi na siya safe. Sabi ni Jan, just bang it. If it closed, it's okay to eat. Di ba bukas? Kanina bukas yan, di ba? Meron na siyang trinay, dalawa. Pa nag-close daw, pwede pa siya kasi buhay pa yung ating mussels. Hindi na siya bukas. Ito nag-crack na. Wag na yan. So, ayan. Baba, can you turn it down, please? Ayan. Bukas siya, di ba? I-tap natin. Pag nag-close siya, okay pa siya. Ibig sabihin, safe pa siyang kainin. Ayan, nag-close. Ayan, dami ko sanang itatapon na. Sabi rin dyan, no. Just tap it. If it close, it's alright. They're still alive. Tingnan natin. Pag hindi na nag-close, ibig sabihin, patay. Pag hindi na nag-close, ibig sabihin, patay na. Ito, parang patay na. Ay, nagko-close man. Okay. Pero wag na. Dapat gusto ko close na close. Ito, try natin. Ayan, bukas siya, ha. Ayan, nagko-close siyang konti. Ayan, nagko-close siyang konti, diba? So, okay pa yan. Basta nagko-close, buhay pa sila. Ayan. Diba? Nag-close. So, itry nyo din, guys. Kaya hindi ko na siya brinash. Makikita nyo, ito yung mga na-brush ko. Kasi sila yung close. Yung mga hindi ko na-brush, yun ay dahil, na sila, tawag nun? Bukas. Meron ako ditong hindi kinuskus na inano ni Jenny. Ito. Ayan. Sinara niya. Ay, sinara niya. Nasara. Kaya, ayan. Kukuskusin ko pa to. And, ayan. Close na yun ating pinupukpuk dito. So, ibabrush ko din yan. Lagay muna natin. Ito, try natin to. Amazing, diba? Alam nyo ba? Kasi ako hindi ko alam. Nag-close!
nag-close siya. Hoy! May bago tayong natutunan. Huwag itatapon. Pukpukin lang. Pa nag-close siya, okay. Oh, nag-close din. Oh. Amazing. Yung nag-crack, wag na. Ito, sayang ang laki sana nito kaso crack na siya. Ito. Ayan. Nakabukas siya, di ba? Oh. Para siya yung ano, yung dahon na pag naapakan mo o na-touch mo, natutulog. Alam nyo kung anong oras na? Mag 8:30 na guys. Wala pa akong dinner. Ayan, nag-close na. Ay, ang galing. Dami ko sanang itatapon. Okay, tapusin ko lang to. Marami pa to eh. Ayan. Hindi pala siya. Look back! Ayan, luto na yung tahong natin. Nilagyan ko na siya ng tahong. Ay, tahong. Tofu. Gutom na talaga ako. Tofu at saka spinach. Ayan. So, time check is 8:43. Okay, see you tomorrow. Nakaligo na pala yung mga bata. Then, nandito na sila dyan. And, yeah. Nandito sila sa kanilang kwarto. Ako kakain pa lang. Okay, good night. I know you and I love my babe. I'm you, Australian crew, my darling. You're my parent fate. For all, for love, for me and you, my sexy lady. I'm for you. We two the lovers, we not going by, and we are friends not for goodbye. I am in Australia, you in Russian City. Come to me to visit. I'm for you, so needy. I go to buy, you will to spend. My house, my money is for you. You never pay your rent. I'll buy the yacht, we'll go to sail to salty water. We will see the whale, one way to soul. I'll sing you song for love for all. I am Australia, Russian City. Wait, come to me to visit. You will get it late. For all, for love, for me and you. For me and you. My sexy lady, I'm for you. We two the lovers, we not go by, and we are friends, not for goodbye. For all, for love, for me and you. For me and you. My sexy lady, I'm for you. For all, for love, for me and you. I am Australia, Russian City. Good afternoon, guys. Good afternoon. We're heading off to May's birthday party, and it's a pool party, and I'm really, really excited. Yeah. Ito-drop off ko lang siya. Malapit lang yung ano, yung sa Nana kasi yung venue kasi doon yung pool sa Nana ng may birthday. Ito-drop off ko lang siya. And ako babalik kasi may niluluto ako doon. Biniling ko sa boys. Yung mga boys nag-impake na sila kasi bukas after ng laro nila punta na tayo ng Adelaide for soccer salsa. And yeah, sobrang busy namin ni Jan sa caravan. May mga na-load na ako mga damit. Then naglaba ako ng bedsheet namin. And nag-walking ulit ako. 10.58 kilometers. Pero sobrang lamig. Yung clouds as in napaka-foggy. Yes! So foggy. So umalis nga ako mga after na nila. Kasi usually umalis ako mga 7 before 7 or 7:20 ganon. But today, umalis ako magka-quarter to 9 kasi wala akong makita. Kahit si Jan, sabi ni Jan, nagda-drive daw siya. Nangyayati niya yung mga bata. Wala siyang makita.
As in, sobrang baba ng fog kanina. And yung mga cows, yung mga friends ko, hindi ko nakita. Ano lang, yung parang blurry lang sila kasi nga yung cloud sobrang ano, yun, mababa. Natatabunan sila ng clouds. So yeah, we're off to Adelaide tomorrow after the game. And then balik ng bahay, then balik ulit ng Adelaide for soccer training. And then Do you know where we're staying at? where? Do you know? Yeah. Oh. And pagbalik nila, alis na tayo, magka-caravan life na tayo. Kaya busy na kami dyan sa caravan. Eto, winash ni Jan, nilinis niya na to, good to go na to for tomorrow, kasi ito yung dadalhin natin bukas. Kung hindi to nakuha, is syempre yung car ni Jan, pero ayan, okay na daw, all good. You're asking me if I know where to go for the party? Yeah. Yeah. Oh, have you been there before? Yeah. Oh, have I? No, you haven't. No, I haven't been inside, but I see the house already. Ano siya? Tapat siya ng beach. Yeah, there's a beach right next to it. That's where Koyazak always sleeps. I mean, where Koyazak is always Swim. Yeah, si Zach laging nagsisim dyan. Kasi, si Brock pinsan nito ni Maya. Tapos kaibigan din ni Zach. Kaya lagi siya nagsiswimming din doon. Pag nagra-ride sila ng bike or scooter. So si Zach lagi at saka si Kuya nandito sa pool na to. So, hindi tayo na makakapag-vlog, guys. I-drop off ko lang si Holly. Ay! Di ba? I always get confused. Yeah, because I always use your dad's car. So, magkaiba kasi yung And then when you indicator drive at saka dad's yung ano yun ba? Yung pang wiper. Okay. And when he always drives dad's car, you do I know, the because blinkies instead of the window wipers. and yeah. It's like the opposite. Yung party is 4 to 6. And tinanong ako ng mama niya kung gusto ko magstay. Gustuin ko man, pero hindi kasi madami pa akong gagawin. Nabanggit ko ba yung boys, nag-impake na rin sila. And their pool is warm. Yeah, heated pool kasi dito. Yes, of course. So, we're gonna park. So which one's the house? It's just here. Okay, mamaya na lang. Kasi yung ating SD card, meron na lang ako sigurong 16 or 15 minutes. Magta-transfer ulit ako kasi bukas gagamitin natin to. Almost there, Baba, after this one. I think I can just park here. Where is it? Here. So, there's some people there already. I'm just gonna park here. We can just walk. Ayan, tapat ng beach ang bahay nila. Ayan yung... We're here. Ayan yung... Well, that's beautiful. Okay, let's go, Mama. Yay. Everyone's just dropping off their Yeah. people. So you're going straight away? Yeah. Okay. Ayan yung tapat ng bahay. Cold. They're cold. Pull up. Kanina pa pala ako nakauwi. Pagdating ko ay, eto, niluto ko yung ating chicken garlic parmesan cheese. And anong oras na kasi pick upin ko na naman si Holly. 5:44 na, 6 o'clock kasi yung pick up. So, yeah, pick upin ko na si Holly. Boys! Chicken's ready. If you want to eat, okay? I have rice too. Ito yung rice. Uy, bukas ka. Ayan. Okay, pick upin ko na si Holly. Bigyan ko lang muna sila ng pagkain bago ako umalis. Plate. Okay, thank you. What's that? What's that having? Chicken. Okay. The big one. Oh. Check.
Good. Kuya, okay, I'm going now, okay? Dito na Bye. siya. Mom, you have to get the shirt. I always had it. How's the party? Good. Good. Sana Sobrang may enjoy got sila. And ayan yung kanyang, flute bag. Dad, I got this. At you guys, Stitch. This is the stitch I got. Alright. Makain na rin ako. No, i-hold ko muna sa inyo yung aking napamili kahapon. Yung iba dito, dadalhin namin sa Adelaide for sapsasa. Sakay, do you want me to bring this popcorn? Sa. Do you want me to bring the popcorn? Pringles? Yes, please. O yung malalaki na lang kasi pambawang-baw nyo yun. Ito meron tayong malalaki na chips. Ito yung chicken na sweet. Ito pambawang-baw nila. Original. Straws. Yung veggie. Pambawang nila yan. Ito, dali natin. Ito na lang mga malalaki ang daling ko. So, meron tayong original. Salt and vinegar. Ito, limited edition daw. Ito yung cheese. Tasty cheese. Si Jan. Gusto niya yan, yung original. More chicken. Salt and vinegar. Meron na dito mga... And bumili ako nito. Yung Ritz na cheese. And meron ding original and sour cream. Okay, yan. And ito, kanina, ito yung mga binuksan namin kanina pambaon nila. So, popcorn, Cheetos, yung cheese balls. And dito naman ay more cheese na Ritz mini. Ito si biscuit. Ina biscuit. Chicken flavor. Si Ole may gusto niyan. Pringles, original. Ito sa Woolies, guys. Ito yung sinasabi ko sa inyo na UFC. Meron sila. And meron din sila yung spaghetti style, yung Filipino. Meron din sila. More. Ito sour cream and onion. Ayan. Ito yung sour cream and onion. Dalawa pa lang binili ko nun. Then meron din tayong cashew nuts. Tatlo yung binili ko. Tatlo. Ayan. Si Sak nakikiagaw ng loris doon kay Holly. Yan yung mga nabili ko, guys. Mag-empake pa ako. Yung gamit ko na lang naman. Si Holly okay na. Yung boys okay na din. Si Jam bukas pa rin siya. When you gonna pack your stuff on? Mabilis lang naman kasi si Jam. Where's the pink wallet? So yan yung aking napamili. Dalhin natin itong malaking. And yung fruits, dadalhin ko yung oranges. Dadalhin ko yun. Probably the morning bag. Ha? In the morning? Why in the morning? Sa I'm bagay, up early. I've got maaga, plenty of time. maaga siya nagigising. Kanina, alas 4. So, I'm just gonna bring this big one, hun. So, dalhin natin ito. Ang sisakto ko yung popcorn. Tapos na silang kumain. This one. Doon nila kayo sa adik bibili ng bread. So, dalhin ko to kasi gusto rin to din sa yung cheese. Binuksan na yung isa. No hoods on you. You're- And eto dadalhin ko to. Ito yung That's snack that's ko. what it's like. Huh? Yeah. No, done. You're meant to be there for the wing. You can't push up the sandwich. Right? They get it. They turn around and look And up the and chicken's so do the good. sandwich. So, ilagay ko na to. So, wala nang kalat dito. Just listen to what I say. Instead of saying like that. Don't have to follow. Are you hungry? Still waiting. Dito kasi, pag party ka, hindi tulad sa atin na, alam mo yun, yung may spaghetti, may pancit. Dito, ano lang, yung cupcakes, yung pika-pika lang talaga. Kaya pag 4 hot dogs. 4 hotdogs na yun, ha? 3 ketchup.
So, gutom pa siya. 2 cupcakes, 2 cupcakes. 2 strawberries, Okay. five Eto, Doritos, yung matitira dito, ilalagay natin sa caravan. Pero mag-grocery pa ako for caravan. 5 of each roll. Oh, that's right, your jacket's in the back. That's good. Ha? TJ's and Holly's jacket's in the back. Okay, I put the chair, Chair. I put the chair here. On That the chair. side. Yeah, I put inside. That's But not in the, Dave's. yeah, but Yeah. not in, yeah, kasi yung upuan ni Yeah, Dan, that. last time, pinairam kami, di ba? Dinala namin. That's Kasi fresh. maaga sila umalis nung training ni Sak. Dali ko rin to. Ayan. Okay, namilis na. Kakain ako, then empacket for Adelaide. Ikaw, tapos na. Ginawa ko na yung kay Holly kanina. Kumakain siya na. Yes, you can eat rice, Holly. 12 minutes. Go eat. Alright guys, I will close the vlog kasi dami ko pang gagawin. Mag-impake, tapos tatapusin ko yung ini-edit ko. Kasi kanina, busy talaga kami dyan sa caravan. Tapos ako, naglaba, nagtupi. As yung always kong ginagawa. So, thank you guys. See you tomorrow. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you in my next vlog. Good night. Cause I think I do want you next to me.